susan sa baba. Alin? Yung tubig. Anong tubig? Sa bahay. Ayan. Ay, oo. Diba? Nagbabangka. Oo. Tabi kasi tayo ng ilog, diba? Halimbawa, man nagtitinda ng ulam, binabangka na lang. Saka baboy, mga mineral, pabigat. Oo. So ito, habang may ulan, laging ganito? Opo. Hindi na talaga natutuyuan. Kabila po na to, yung malaki na yan. Yan, dyan ang bahay nyo. So, ibig sabihin, tubig po sa loob. Ibig sabihin, pag may kailangan kayo, tatawid kayo dyan, or sasakay kayo ng sasakyan, or tricycle, yan. Opo. Wala nga jeep or mga tricycle lang or motor ang mga public transportation dito. Ang ganda! Tanaw na tanaw ang dagat! Itong location natin ay ito yung Apalita Bypass Road na kung saan ito yung magdudugtong ng Bulacan sa Kapampanga. Or tinatawag din itong Balukok Tabuyok Bypass Road. Diyan tayo galing nung nakaraan. Yung nakaraang video natin, galing tayo ng Pulilan. At ito nga, binaybay natin itong bypass road. Ngayong araw mga kabayan, ay samahan nyo lang kami dahil dito tayo nagtapos nung nakaraang video natin. Ngayon, ang gagawin natin, tatagusin natin yan. At pupunta tayo ng Makabebe. Ito yung mga palay, oh. Hinog na, oh. Oy, Ali, buba ka dyan. Puro ko kape. Ang ganda. Nakakita pa ng gulay, oh. Ang saya talaga dito sa probinsya, oh. Tingnan mo, gulay ito, oh. Ayan, ito. Tingnan mo na lang yung papaya. Ay, oo nga pa. Ano ito, oh? Ayan, oh. Patola. Oo. Oh. Diba? Abulin ka ng aso, ayun, oh. Ayun ang aso, tinatanong, tinatahulan ka. Okra. Oo, okra. Oh. Grabe. Diba, pwede ng ulam mo na, may ulam ka na. Oo, oh, halika na, tinatanong tayo ng aso. Ang daming bunga ng patula. Oo. Oh. Magandang araw sa inyong lahat. At magandang araw sa iyo, Sweetie. Good morning, Dada. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon nga pala ay September 18, 2022 at sa oras na? Alas 9 po ng umaga. At Sunday. Yes, have a blessed Sunday po sa ating lahat. Ngayon mga kabayan, dito tayo mag-umpisa at pupunta tayo ng Consuelo Beach. Dito nga sa may Makabebe, Pampanga. Ang gagawin natin, gala lang ha. Dahil katulad namin, hindi pa kami nakakarating sa mga sa lugar na pupuntahan natin. At syempre, malamang yung mga kasamahan din natin. Naman. Kaya, drive tour tayo and sightseeing hanggang marating natin yung beach na tinatawag ng Consuelo. Okay, tara na! Ang dami talaga makikita dito. Yung sito, oh. Ang dami bunga kaya. Ang maganda niyan, yung gate, halos yung parang gate nila, papasok sa bahay nila, mga gulay na agad ang makikita mo. Kaya nga, diba? Saya. Aasa lang tayo ngayon kay Siri. Patay ka na. Oo. Dito lang tayo nung nakaraan eh. So wala pa rin nadagdag. Sabi nga ng kasama natin sa galaan, dapat dada diniretso nyo. Dahil labas noon, papalit. In 500 meters, turn left. Oh, yung kit pala ng daan dito, yo. Ito yung maganda pala dito sa loob. Doon lang pala yung sa bukha na ang kala mo yung walang daan na pangit. At saka yung mga puno. Ano ang puno ito? Mahogany? Mahogany. Oh. Ano ba yung sa taas na yan? Tingnan mo. Mga ano lang. Spare parts lang sa sasakyan? Oo. Oh. Dami. Parang sa bumper. Oo, ano yung title eh? Guide? Oo, mga pira-piraso ng sasakyan. Pagawaan siya. Oo. Ayan o. Oh. Ang dami pala dito. Ng mga chap-chap na pyesa. Nasa Apalit tayo mga kabayan. Ha?
yung mga kasama natin sa Galang sa Pampanga. Shout out po sa inyong lahat and good morning po. May tulay na ano oh. Ano sira? Ano? Yung dati yung tulay. Parang ito yung pinalita bago. Barangay Sulipan. Ano? Dito, Sulipan. Kakaliwa tayo dito. Tapos? Ayan, dali-dali na. Oh. Ayun sabi ni Sire. Okay. Yun, nasa ibabaw tayo ng tulay ng apalit ngayon. Oh, umibabaw lang tayo para makita niyo yung view dito. Ang ganda ng ilog, oh. Tulay kaya yan? Ha? Ang tawag dito ay Sulipan Bridge ng Apalit. Ayan, oh, nakaisiin na sa ating navigator. Kakaliwa na tayo dito. Dahil hindi kayo makakapunta pagkagaling sa bypass, hindi kayo makakadiretso pagka hindi kayo ibabaw dito sa tulay. Ayan. Ito. May kasikipan lang ang daan para sa mga four-wheel drive. Daming tricycle. Mm-hmm. Kulang-kulang isang oras pa pala. Babiyahihin natin. Ganun. Pamula dito. Oo. Ang daming tindo. Mm-hmm. Plastic. Anong basa dyan sa Arco na yan? Barangay San Miguel. Kalumpit, Bulacan. Dinadayo daw itong pupuntahan natin ng mga riders saka mga bikers or cyclists. At siyempre tayo. Kaya titingnan natin ang sitwasyon. Ay, walang kaubusan sa baba. Halin? Yung tubig. Anong tubig? Sa bahay. Ayan. Ay, oo. Nagbabangka. Oo. Tabi kasi tayo ng ilog, di ba? Oo. Ganun pala yun. Hindi sila nawawala ng tubig. Hi, Nay. Lagi po ba ang ganito dito? Opo. Lagi? Hindi na natutuyan maski walang ulan? Hindi po natutuyan. Mga December po. December. Pero ngayon tag-ulan, laging ganito. So, laging, may nakita nga ako doon, binabangka na yung party dyan. Totoo po ba yun? Binabangka po. Ay, yung mga binabangka po yung mga magbibili. Ah, parang halimbawa bibili ng, halimbawa man nagtitinda ng ulam, binabangka na lang. Halimbawa po yung mga mineral, pabigat. Oo, oh, so ito, habang may ulan, laging ganito? Opo. Malawak ka, hanggang doon sa kabila? Hanggang po yung nagkakabilang daan po. Ah, anong nakakasakop nga ba ng lugar na ito? Anong nakakasakop sa lugar na ito? San Miguel. San Miguel? Bagong Barrio. Bagong Barrio, sakop ng Makibibi o? San Miguel lang. Ah, San Miguel. San Miguel, Kalum. Ah, kalumpit! Oo. So, ilang buwan na ba kayo nakakaranasan ganito? June po, bahana. Ah, June, hanggang ngayon? Okay. So, lagi kayong tumatawid ng nakabutang ganyan? Ito po, kailangan may butang ang ganito. Lagay lang po, isama ko ng papag sa gilid. Papag? Ilabo na to, yung malaki. Yan, dyan ang bahay nyo. So, ibig sabihin, tubig po sa loob. Ibig sabihin, pag may kailangan kayo, tatawid kayo dyan, or sasakay kayo ng sasakyan, or tricycle, yan! Okay. Sige, maraming salamat na yan. Bye-bye. Parang yung party ng sa may Malabon. Ayan, tingnan mo. Nakabangka sila. Oo nga, no, parang Venice. Diba? Oh, ito pala yung itsura niya. Oo nga, ano? Bumabay-bay sa tayo sa tabi ng ilog. Ano ito? Lalo sa palaisdaan. Ang ganda tingnan ng daan kasi yung mga bahay nasa gilid mismo ng kalsada. Pagka titignan mo dito sa baba at taas, diba? Barangay May Sulaw.
Kalumpit. Oo, kalumpit na tayo. Yun lang pag kami nakaparada dito sa sasakyan. Maliit ang daan. Hirap na. Pero kung titingnan mo yung kalsada, maganda. Sa taas. Kasi yung ano, mga bahay nasa gilid talaga ng kalsada. Kasi yung pinakababada, parang ano, swamp. Ang ganun. Sabi, ano nga, ilog eh. Ilog yung kaliwat kanan. Binabaha talaga sila. At lalo doon sa unahan, tingnan mo naman. Sa unahan natin, may malawak na ilog. Nakikita mo ba yung sa unahan? Chat ka ng chat, masina sa helicopter eh. Malawak yung ilog doon sa unahan. Doon tayo pupunta. Eh, grabe. Talagang kasulok-sulukan. Hindi yung kasulok-sulukan. Ha? Malawak yun, dahil dagat yun. Ay, sus. Makabebe na. Makabebe. Yeah. Ayan, welcome to San Vicente. Nakabebe. Ano yun? Patay? May burol. Ito pala yung pupunta ng Masantol. Makanan. Tsaka Makabebe? Oo. Ito Makabebe. Kabayanan siguro, ano? Ama, like mo. Ito na siguro ang walang chance na mag-widening. Ha? Kasi ako ipapupunta yung ano, alin dyan ang tatapyasin mo, di ba? Oo. Yun na yung pinakabahay nila, yung gilipos yan na, Talagang ano na ito, parang ano na, hindi na malalaparan pa itong daan na ito. So ano yung nakikita mo, yun na yun, dahil bahay talaga. Bahay, oh. Ibig sabihin, kung may widening, matatagalan dahil titibagin lahat yun, oh. Ay, saan mo dadalhin? Bukod. Hindi na sila pwede umatras kasi ilog yung likod. Pati yung poste. Ayan, oh. Nasa gilid na ng kalsada. Oh, tingin mo, dati naririnig ko lang yung Masantol. Marami siguro Santol dito. Ay, malamang. Ay, ngayon, nandito na tayo. Hindi naman kayo maliligaw pumunta dito, mga kabayan, dahil nasa Navigator or Waze. Yung biyahe natin magmula apalit hanggang dito. Kung dalawang oras. Malamang yung pagbalik natin, dalawang oras din. So, apat na oras. Madali lang naman eh. May kasikipan lang yung kalsada. Kaya ito yung purpose natin. Diba, kaya karamihan motor talaga sila. Kagaya niya. Diba sabi nga natin ngayon, natitignan natin ang sitwasyon. Kung titignan nyo sa map itong pinupunta natin, dulo na talaga. Sa bandang kaliwa ng north. Riverside ang nakalagay. Bakit na naman umulan? Tag-ulan eh, September. Oh. Ano ito? Welcome. Barangay. Saan? Agustin. Doon lang sa may kabayanan ang ma-traffic dahil nga yung parkingan nila sa kalsada. Wala silang parkingan sa loob eh. Ang ganda dito. Ano ito? Basta sige sa kanan. Pesta ng San Agustin. Tingin mo, tubig pa din, no? Ito yung pinasok ng tubig, yung basketball court. Mababa yung lugar na ito. Ang ganda ng bahay na yun. Hindi nalagyan ng ano, tambak. May pagka, yung bang gandang bahay na yun, pagka baha. Wala na, sayang. Wala na. Okay lang kung tinaasan. Oo, mataas ka, pero hindi ka makalabas. Yun lang. Ano ito? Powell Visitors? Tingnan mo nga. Yung sa kanan. Simbahan? Simbahan. Ah, simbahan din. Ano yun? Grabe. Puti school, Elementary School. Puti.
sa baha. Alubog? May, may tubig? Oo, ayun. Oh, hindi pa naman lubog, may tubig. Ay, lubog nga. Yung daanan. Wala na yun, sarado eh. Kumbaga, paano makakapasok kasi yung kante doon? Hindi mo yung sampay, ang ganda tignan, no? Ang saya ng gala natin, ang dami natin nakikita, ano? Basta bilagat, ay daan eh. Oo. Nakikita natin ang bawat sitwasyon ng bawat nadadaanan natin. Ano ito, kawayan? Oo, kasi ngayon tabi natin, ano na, parang pang ginagamit sa ano yan, sa baklad. Sa fence, di ba? Oo, ayun, tubig lang para yun. Para matigay. Oo, nasa ano tayo? Nasa gitna tayo. Kung wala itong kalsada, dumadaan tayo sa ilog, pagitan. Kuwawa sila pag tuloy-tuloy ang ulan, lalo na. Oo. Sayang ang bahay pag nabugsak ulan. Dito raw sa pupunta natin, bago dumating, eh marami raw nagtitinda ng alimango. Oo, oh, ha-ha! Nakarinig na naman ang alimango. Kasi nga ilog. Oo. Diba? Ang ganda tingnan sa taas eh, nasa pagitan talaga tayo ng dalawang ilog. Kalsada lang ang naghiwalay sa kanila. Ang ganda, ang ganda sa una, no? May kalayuan lang talaga. Hmm. Kaya nga yun ang interesting doon. Titignan natin yung pinakadulo. Ayun na. Talagang ilog na talaga ito ang dinadaan natin. Kaliwat kanan. Si Pati o Makabebe, province ang Palma. Nasa Makabebe talaga tayo. O ito na yung mga cyclist, galing na yan doon. Walang ilaw, ano? Wala. Walang poste. Ilaw. O, may poste pero walang ilaw. Eh, depende sa meron. May bahay. Meron. Oo. Meron, meron ilaw. Parang solar pa nga eh. May ilaw, ha? Hindi natin alam kung sa gabi ay gumagana. Dapat pala dumaan tayo dito ng gabi. Naku, di ba? Ni na, madali. Mama, talagang. Oh. Oh, ganda sa paligid natin, no? Oh. Ilog pa lang itong buhabalot sa atin. Pero doon sa unahan, dagat na sasalubong sa atin. Ginagawang bahay ang kawayan. Ah. Ayan, no? Ang dami natin nagdaan. Mo yung kabahayan doon. Ayun. May tulay pa lang. Ayun, papunta sa kabilang island. Ito, hindi ba baka? Ayun yung mataas. Saan? Ayun yung bahay nila. May tulay? Ay, ito, yun. Diyan. Ang daming nagtutulay. Saan? Check pa. Ayun, buti naman yun. Yun. Diba papunta sa kabilang island to? Yan pala ang daan nila. Ganda! Ang ganda ng view sa taas. Ano pa na ilog? Mm-hmm. Dahil pa lang mga nakatira dito. Ayan, dito gabi. Dito dumadaan. Ang alin? Yung tulay. Ah, dito! Dito ang lusot ng tulay. Tapos, tatricycle na sila, no? Ah, ah bangka! Bangka! Sasakay ng bangka. Baka yun yung mga bit-bit, isasakay ng bangka. Ayun, no? yung mga nangangalakal. Tignan nyo na lang titaas, ha? Ng binabangka nila o tinatawid ah. Wala rin katig yun ah, tanay pa sa hilo. Lawak ano? Hindi ko na alam kung ano mga nakikita natin mga tinatambak niya sa taas.
pero importante nakarating tayo sa lugar na ito. Talagang ito ang gala talaga. Ito na! Ang ganda dito! Lalo na pagka maaga-aga pa tayo, no? Kailangan dito yung buka, yung pag ano ng araw. Oo. Oh. Ang daming ibon puti na naman daw. Oo. Oh. Pagka ano, pagka ayan, malaki yung ano. Ano kaya yan? Pagbaha. Alimang eh. Sayang kung may dulo, kung may ano pa sa dulo, ano? Yung may dire-diretso lang. Tawid ang Bulacan, ano? Oo, oh, hindi. Kahit saan Pampanga, basta tuloy-tuloy, ano? Kasi kung babalik ka na naman, galing ka na dun eh. Kasi parang dead end na yun eh, yung maraming ano na yun, puno. Diba? Dulo na nga ito. Tingnan mo yung pinanggalingan natin, oh. Magmula doon, ang ganda ng view. Panay pala isdaan, no? Mm-hmm. Ang kanan ko. Halos wala ng bahay pala dito. Ano nga, bihira yung ilaw. Talagang maganda dito pumunta pagka bukang liwayway. Oh, magliliwanag na. Oo, oh, oh, kasi araw talagang pasok na pasok. Tsaka dahil sa gabi nga, madalang yung ilaw. Ayun na, nakabungad na tayo sa dagat. Yung kaliwa natin, ilog pa. Ito? Ilog pa yan. Ito? Oo, oh, oh, kaliwa natin. Halo ang dagat saka yung alat saka tabang. Diyan nabubuhay yung alimaw. Tama. Ayan o, ang dami nang huhuli o. Mm-hmm. Ayan o, nang lalambat. Ayan. Oh. Ay, ang daming kinain na na ayan, ano. Ayan na sila o. Oh. Ayan, ang sarap ng buhay o. Ay, dito nga tayo. Tambay tayo. Pampanga River pala ito eh. Oh, Pampanga River nga ito, nalimutan kong sabihin. Pampanga River. Ayan ang bakit. Mga alimang hipon na huli dito, yun nga lang, ubos na, tanghali na kami. Mga anong oras ba dapat pumunta rito para makakuha ng, makabili ng alimang? Mga alas 9 ganun. 9 ng umaga, marami pa dito. Dito talaga ang bagsakan. Oh, doon naman kila kuya, ano naman nahuhuli nila doon? Yan, mga namumuha sila ng ano yan, namumuha na isda rin. Isda? Uy, malinaw pala oh. Ito pala ang dagat na. Ano nahuhuli nila ba? Mga alimango, subko. O saan? Tanghali na daw tayo, ang maganda raw bilihan dito. Mga 9 a.m. Diyan ang bagsakan. Ang linaw ng tubig dito daw sa kanan ko. Ha? Ang linaw. Ayan na pala daw ang dagat. Ah, dagat to? Oo, ito yung sa kabila. Yan ang labasan ng Pampanga River. Tapos yung nakikitang bundok na yon, yan na yung bataan. Oh. Oo. Kaya ibig sabihin, yung dagat na makikita natin dyan ay part na ng Manila Bay. Kaya no? Oo. Pero naatitibag yung kalsada nila. Oo, nakakain na. Ay. Isda daw ino nila. Dapat pa lang umalis tayo sa Maynila ng alas 5, ano? Oh, hindi natin alam ang sitwasyon eh, kaya yun ang purpose natin, alamin. Ay, ito na yung pinaka proper niya. Ito na lang pinaka beach. Oo. Ang dami pa rin palang tao, masitanghali na. Sunday, talagang family day. Ah, Sunday na pala. Mm-hmm. Swimming. Ayan, may nakikita ko, I love Consuelo Macabebe. Oh, oh, diba? Oh, salamat si Ray, hinatid mo kami dito. You have arrived. Sabi niya. Oo, kasi yung dagat nga pala, kakainin niya talaga yung dagat.
Oh, ayan, nakarating na tayo sa pinakadulo at ayan ang dagat. At yung nakikita nyo na yan, yun na nga, biray ng speedboat ni Mayor, hindi natin naabutan. At ito, restaurant, na hindi naman pala kayo magugutom. At maraming, uy, sige, mamaya alimango, sweetie. Oh, medyo malaki na rin. Mamaya, pakuha po tayo po. Apat peraso, nakunaunahan ng pasin. Oh, sige, mamaya, by darating pa raw. O, mas may malalaki pa dyan. Kaya na po, pag ganito po, iba po pinag o, sige lang, ma'am. Kaya basta malalaki po. Mamaya malalaman namin, ha? O, oh, ito. Ay, dalhin niyo po yung ate. Oh, may makakain na naman pala dito. Ito lang natitirang ulam. Dahil tanghali na nga tayo. Halika, sweetie, dito. Mamaya, may darating daw, sabi ni Kuya. Nalimango sa kahipon. Manggagaling doon. Ah, dito? Oo. Daan, oh. Oh, sige, pa-picture ka na. Halika sa tuktok, pwede na tayo umakad doon. Ay, mayroon palang kainan dito. Ang ganda. Tanaw na tanaw ang dagat. Sino ang inaantay mo dyan? Ay, boyfriend mo, anong pangalan? Dada. Ang ganda dito, lalo na pagka medyo maaga-aga pa, ano? Ganda. So, yun ang nga pala yung bataan. Malapit lang pala, umikot lang tayo eh. Di ba? Kaya nga sabi ko, kung may tulay na dire-diretso, di ba? Oo, tagos na doon sa bataan. Diyan pala naliligo at nanguhuli ng isda. Oh, yun o, nagtatampisaw na oh. At mukhang mababaw. Hanggang ano lang oh. Hanggang alak-alakan lang. Di mo akalain makakarating tayo dito. Hi! So, ito. Ito lang ang location. Ang ganda rito ang pumuisto. Oh. Okay, sige. Ito pala ay ano, annex ng munisipyo ng Makabebe. Ang dami pa oh. 12:30 na ng hapon. Ang dami pang dumadayo. Nagdadatingan. Ang oras ay 12:30 ng hapon. Tama, sweetie. Dahil yung observation natin kanina, wala nga jeep or mga tricycle lang or motor ang mga public na transportation dito. Mula doon sa Apalit hanggang doon sa Consuelo. Eh, 350. Wow. O, 350 ang pamasahin. Ay, ang gano'n. Saka yung halimbawa, ano, depende sa dami ha, kung ilan kayo, hati-hati kayo. Meron ding mga motor, yung single. Oo. O, yan mga public transportation dito. Ang maganda lang dito, wala silang, ano, tawag yung boundary. Diba yung boundary, yung halimbawa hanggang Masantol ka lang, Masantol ka, uh-oh, tapos lilipat ka lang. Pag mula palit hanggang doon sa may Consuelo, dire-diretso yung pipili yan. Kaya pala 350, napakalayo nga naman talaga. Pero hindi naman bihira naman yung diretsuhan hanggang palit hanggang Consuelo. Eh siyempre hanggang palit, kung dito ka lang sa kalapit na lugar, eh mura lang. Yung usapan doon 350 ay? Dulo sa dulo. Dulo sa dulo.